may mga inisyo po na wakanso pare sa kanila kung sinasabi po nila na ang PNP ay rumespeto po sa batas. Siguro po, yun din po yung sasabihin natin sa kanila, rumespeto din po sila sa batas. Nagpatupad ng balasahan sa hanay ng ilang matataas na opisyal ng pambansang pulisya. Ito'y kasunod ng isinagawang operasyon sa limang compound ng Kingdom of Jesus Christ sa Davao noong June 10. Ayon kay PNP, Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo, Bukod kay Police Regional Office 11 Director, Police Brigadier General Aligre Martinez. Inalis din sa pwesto si na Directorate for Operations Director, Police Major General Ronald Lee at Intelligence Group Director, Police Colonel Edwin Portento. Kasama din sa tinanggal ang siyam na opisyal at tauhan ng Criminal Investigation and Detection Group, dalawang miyembro ng Special Action Force at isang Traffic Enforcement Unit. Paliwanag ni Colonel Fajardo, ang pagtanggal sa natura mga opisyal sa pwesto ay upang bigyang daan ang isinasagawang investig... Alam mo, may, may pagka-weird dito. ah Isipin nyo ito na mabuti. ah May pagka-weird dito. Ah, sinabi nitong ni, ni Fajardo na kesyo ah, respetuhin din daw natin yung batas, bla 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 ah, ah, dahil sa kanilang pagsiserve ng warrant. Pero, habang iniimbestigahan to, ang dami nilang tinanggal ng mga mga leaders o sabihin mga opisyal sa PNP doon sa Dabao. So ibig sabihin po, alam yung may problema. Hindi niyo lang alam mapin, hindi niyo lang mapinpoint kung saan. OFW ALD salamat po. Naintindihan mo natin, ibig ko sabihin, kung walang problema, kung sa tingin niyo sapat yung ginawa nilang aksyon, o sapat o sumunod sila sa tamang utos etong mga PNP officials nito. Bakit nyo i-relieve? -re Dahil lang iimbestigahan? May something. Maraming dahilan. Kung bakit, hindi, isipin nyo to, bakit ni-relieve? Anong problema bakit ni-relieve po nila itong mga kapulisan na to? Ibig bang sabihin, naniniwala sila na sinasabi ng iba na mayroong pang-aabuso? O pangalawa, baka naman uh, ni-relieve para iligtas sa kuha naman demandang kakaharapin, pero hindi naman maliligtas din yun eh. Imposibleng maligtas kasi pag kinasuhan ka, talagang kailangan mong harapin. 'Di ba? O uh, ano kaya ang dahilan kung bakit sila ni-relieve? O pwede ba ipatawag for investigation kung kung uh, ano 'to? Pwede, pwede naman, pwede pa rin. So yun na nga ang question eh. Kung talagang sa tingin ninyo, tama, tama ang inyong uh, ginawa, tama ang inyong implementasyon ng warrant, arrest warrant, bakit kailangan nyo pang i-relieve ito mga to investigasyon ng PNP kasunod ng mga kontrobersya sa paghahain ng warrant of arrest laban kay Apollo Kibuloy at limang iba pa noong lunes. They were administratively relieved to give way po sa ang gagawin po nating investigasyon kung nagkaroon nga ba ng lapses, nagkaroon nga ba ng pagmamalabis, nagkaroon nga ba ng negligence of supervision. At titingnan natin yung... Mat okay, hindi ko talaga mag eh. Ako willing ako ha, ah, willing ako intindihin. Bakit kailangan i-relieve? Because nag-iimbestiga? Anong katarantaduhan yun? Hindi <laughs> e, ba pwede mag-imbestiga na, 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 na andun sila? E ah, mag-iimbestiga naman yung mga ibang ahensya ng, uh, o ibang departamento sa loob ng PNP. May unit po kasi sa PNP na nag-iimbestiga ng mga tiwaling pulis, marami hong unit sa PNP na pwede mag-imbestiga. Hindi naman necessary pag pinaimbestigahan mo, ang mag-iimbestiga yung iimbestigahan. Tama mali. Di ba? Pwede naman iba. Oh. Nerba ng pagsaserve po ba ng warrant ay naging tama? Wala po ba tayong na-violate doon sa police operational procedure? Hamon ng PNP sa nagtatagong religious leader at limang co-accused nito. Sumunod sa batas at harapin ang kanilang kaso. So, huwag natin kalimutan na kaya tayo nandoon ay dahil gusto nating iserve ang mga wahan sa pares sa mga taong akusado. Kung ang PNP ay handa at bukas sa pag-iimbestiga ng anumang COVID Alam mo, o any isa pang anggulo nito, iniipit talaga nila, ginugulo nila. Uh, they're making... Uh, Uh, violent, hindi naman violent, ah, kasi kung sabihin natin naging violent bay yung mga polis, pero oo. <laughs> pero ginagawa nila ito pang blackmail kay Pastor Kibuloy. Ang gulo-gulo ng dabaw, lumabas ka na Pastor Kibuloy. <laughs> Hindi ay naisip ko lang Naisip ko lang na baka isa sa mga dahilan Kung bakit nila sobrang uh, Ginugulo itong mga pangyayari na to Para talagang Mapilitang lumabas si Pastor Kibol Ah, ayaw mong lumabas ha Ayaw mong magpahuli ha Sige, lusubin namin yan Nang sobrang dami Hanggang makawawa yung mga Mga Ministro mo Diba? P pwedeng gano'n eh. What do you think? O. Oh, Nako po. Uh, any uh, body na mag dahil sinasabi nila na lumagpas tayo doon sa mga boundaries po ng batas. Pero wag nating kalimutan na yung mga subject po ng mga warrants of arrest na nagsasabing uh, sumunod tayo sa batas ay dapat bigyan din natin sila ng paalala na dapat sila rin po ay sumunod sa batas. Nanindigan din. Ano ba yung batas na sinasabi niyo? Hindi, it define mo nga. Kasi alam mo, ilang beses ka nang sinuplak ni, ni Salvador Panelo eh, di ba? Sabi nga ni Salvador Panelo, ang ganda nung sinabi ni Ator ni Panelo, sabi niya. Maximum tolerance. <laughs> ang maximum tolerance, ginagamit lang yung word na yan sa rally. <laughs> Hindi yan ginagamit. Wala naman nagrarally doon. Yun po ay isang pribadong lugar na nananala, nananalangin yung mga tao doon bigla kayo lumusob. ano maximum tolerance doon? <laughs> kayo yung lumusob. Ang maximum tolerance, eh yung mga relista ang lumusob sa particular na lugar at hinarang ninyo. So you would apply maximum tolerance. Para hindi malusob yung lugar na yun. Eh, baligtad eh. Kayo ang lumusob doon sa pribadong lugar. Tapos sasabihin mo, maximum tolerance. Tapos sasabihin mo, sumunod kayo sa batas. Anong batas ang karapatan ninyong pasuke ng isang lugar? Pribado, ha? Pribado. Again, pribadong lugar. Na wala naman doon yung aarestuhin ninyo, nilusob nyo lang basta-basta ator ni Pahardo. Sabi nga ni Panelo, mag-aral ka nga ng batas. oo, oh, di ba? Ay, naku, ator ni... ...ang pambansang polisya na walang mali sa ginawa nilang operasyon. The PNP stands doon po sa kanyang posisyon na yung inimplement po natin ay isang warrant of arrest na validly issued po. Ng... Dapat tanungin siya dito, anong difference ng warrant of arrest at saka search warrant? <laughs> Sa one road of arrest ba, pwede mo lusubin ng isang lugar, pasukin ng pribadong lugar? Ah, nang hindi nagpapaalam? Tan sana itanong sa kanya to eh. Kasi yung mga media naman din yan, di naman din malakas ang loob magtanong eh. ating mga korte at uh, naniniwala po tayo na yung i-deploy po natin itong isan to paulit-ulit pang tanga lang ano ka tanga ka ba Uh, anong ano ibig sabihin ng no one is above the law? No one is above the law. No one is above the law. Ah, hindi mo maintindihan? Ha? Ah, ano'ng anong anong hindi mo maintindihan sa no one is above the law? I-Google e, mo. Oh. Uh, tuloy. mga PNP personnel po doon ay ay mas marami kumpara doon sa mga normal po nating dine-deploy dahil may mga anticipated po tayo na mga sitwasyon na maaari pong mangyari. Okay ito nga po may mga nangyayaring nangyari nga po'ng resistance po on the part nga po ng uh, ibang mga supporters po. Ang intention po talaga dito ay to really maintain yung peace and uh, peace and security during the implementation of search warrant. Nauna nang naglabas ng pahayag si Senator Robin Hood Padilla kaugnay sa paghahain ng resolusyon sa Senado para investigahan ang PNP sa nangyaring operasyon. Sinabi ni Colonel Fajardo handang humarap ang PNP sa anumang investigasyon. Ang PNP ay laging bukod. Ayan, alam mo di ba nung isang araw na nawagan tayo na sa kay Senator Robin, it was uh, I think it was Tuesday, na nawagan tayo kay Senator Robin ng Banatero sa SMNI na dinggin itong uh, I-hearing itong uh, ginawang paglusob ng PNP sa isang pribadong lugar. Sa anong batas sila Uh, sana ho, sana ho talaga Sana magkaroon ng hearing At sana payagan ho ito ni Ni Senator Chis Escudero Na i ho Anong batas Ang uh, maaari yung Sinasandalan Upang lusubin yung isang private Nan lugar Para maghain ng areswara Nang sabay sabaya ha Diba? But again, sa mga tanga Nakalagay ho dyan sa warrant. O, oh, nakalagay ho dyan yung address dapat. Hindi pa pwedeng apat na address yung nakalagay doon. Okay? O, oh, eh, apat na lugar ang sabay-sabay na ni Raid. So, maraming salamat, Pastor uh, Robin. Ay, hindi, si Pastor Tuloy. Senator Robin Padilla dahil uh, dininig dininig mo ang panawagan ng taong bayan ng mga ng mga netizen na uh, uh, i-hearing ihiring ito at na magkaalaman kung tama ba itong ginawa ng kapulisan o oh, mali talaga di ba para malaman ho yan ng ating mga kababayan sana senator robin eh yan po ang isang bagay na Once and for all, ma kung tama po ba ang ginawa nitong kapulisang paglusob at pag sa isang place of worship, isang place ng eskwelahan. Natandaan mo natin, eskwelahan mo ito, place of worship po ito. Ito ay kanilang holy land, ito kanilang KOJC. Hindi po ito isang isang lugar na basta lang itinayo. Ibahu ito. O sana sana talaga malaman ho natin kung may karapatan po ba sila kasi kung may karapatan eh, eh di wala tayong magawa, ganun talaga. Pero tingnan natin. Kaya nga maganda i po ito eh.